today's video, our topic is about ghost plant. These are my ghosties. Ayan. Ang scientific name nga pala niya ay... Ito nga pala guys, since pareho naman silang maliit, pinagsama ko na lang sa iisang pot. Ayan. Ito naman, pinalitan ko siya before ng potting mix kasi hindi siya lumalaki. But now, may baby na siya. And next one is this one. Ayan, itong malaki na to. Papakita ko sa inyo guys yung picture niya before. Ayan siya. Ganyan na siya kaliit before. But now, ang laki niya na oh. And then, 4 na ang kanyang mga babies. Nakakatuwa guys. Before nga akala ko mamamatay siya. Kasi halos 7 or 6 leaves na lang ang natitira sa kanya. So, may nagsabi sa akin, alisin ko siya sa soil niya. Then, i-air dry ko siya. At pagkatuyo niya, ilipat ko siya sa another pot at another soil. Mabuti nga guys, nabuhay siya eh. And look, ang laki niya na ngayon at ang healthy niya pa. Ngayon nga pala guys, papakita ko sa inyo kung paano ko ihiwalay itong first baby ng ghostie ko. Yan. Yung isa dito, malaki na din. Kaya lang, gusto ko siyang ilipat kapag kasing laki na siya nitong ililipat natin ngayon. Yan guys. Habang nililipat ko siya, sasabihin ko sa inyo ang kanyang CARETIPS. Move muna natin to sa gilid guys. Yan. So, we need pot and soil, syempre. Ang ipangkakat ko dito guys ay blade. Pag wala naman kayong cutter, pwede itong blade. And kapag walang blade, pwede yung gunting. Yan, ikakat ko na siya guys. So, ganun lang kadali. Ayan. Naputol na natin siya. Aalisin ko pala yung excess leaves niya, guys. Itong mga inalis kong leaves, guys, pwede pa siyang tumubo through leaves propagating. Itong soil nga pala na gamit ko, guys, carbonized rice hull with garden soil and then pumice. Kapag ganitong bagong tanim sila guys, wag muna siyang didiligan, mga 5 to 7 days. Tsaka pa lang siya pwedeng diligan. At ang dilig sa kanya, mga 30 or 20 ml lang guys. At yung kanyang sun exposure, wag nyo muna siyang ida-direct sunlight. Sa shaded area nyo lang muna siya ilagay. Then, after 3 days, pwede nyo na siyang i-morning sun ng mga 7 a.m. to 10 a.m. The next day naman, padagdag ng padagdag yung time na pwede na siya sa sun. Pwede na siya sigurong 5 hours and then next day, ganun din, mag-a-adjust kayo hanggang sa ifo-full sun nyo na siya. Ang pagdilig sa kanya guys, sa soil lang ayan, natanim ko na siya. Okay na siya guys. Ito na siya guys, oh. Yan. So, 'di ba sabi ko sa inyo kanina, after niyang itanim, mga 5 to 7 days siya, tsaka pa lang siya didiligan. At ang dilig niya ay 20 to 30 ml lang. So, the following week, ang ginagawa ko, pwede na siyang i-full water or yung tumutulo hanggang sa ilalim ng pot, yung water na pinandidilig nyo sa kanya. Yan, okay na siya. And, itong leaves nga pala guys, yung mga natanggal kanina, pinapatong ko lang siya dyan sa ibabaw ng soil, and then, tumutubo na siya. Ganyan lang siya kadaling tumubo. Hahayaan nyo lang siya dyan, like ito guys, oh. Marami yatang variety ng ghost plant, pero isa lang yung meron ako. Ayan siya. Yung mga ghost plant ko nga pala dito guys, na-stress ko na siya sa sunlight. Sa ibabaw niya, ayan nun, makikita nyo, color gray na may pagka-violet yung color niya. Maganda yan guys kung full body niya ay stress na sa sunlight. Fertilizer na ginagamit ko nga pala sa kanya ay Osmocot na nabili ko sa Shopee. May isang fertilizer pa akong ginagamit, yun yung Vetsin. Sa isang pack ng tig 3 pesos, katumbas ng water niya ay 1 timba. And so far, maganda naman sa kanya yung Vetsin.
Makapal nga pala yung farina ng ghost plant natin. Ito siya guys, so yung white na yan, pag hinawakan nyo matatanggal siya, yan. Ang purpose nitong farina ay protection sa over sunlight. Itong akin, nasa shaded part lang kasi siya nakalagay, kaya makapal yung kanyang mga farina. Kapag finulsan nyo sila guys, ninipis yung kanyang farina. Kasi nga, ito yung nagsisilbing protection sa over sunlight. May 2 method how to propagate your ghost plant. First, yung ginawa natin kanina, yung cuttings. And then, another one, yung true leaves. Ito yung mga pinapropagate kong leaves niya guys. So, itong mga leaves ng ghost plant natin, madaling matanggal. Kaya ako, pag natatanggalan or nalalaglagan ng mga leaves, pinapatong ko lang siya dito sa soil. Yan, makikita nyo. Puro leaves yung paligid ng aking ghost plant. Nga pala, kapag magpo-propagate kayo nitong leaves ng ghost plant natin, always kukuha tayo sa bottom part niya guys ha. So, ayun lang guys. See you next video. Thank you! I hope marami kayong natutunan dito sa video natin ngayon.